Hindi tayo maalas guys. Planuhan dito. Okay, dito na lang. Sige, dito na lang tayo. Wala nang iba. Dito na tayo. Okay. Guys, morning. Today is Sunday. Nagbabalik po tayo. Kasama natin ng mga kiddos. Say hi to the camera. Hello. Ate Sinel. And Baki. Hello. And Mami. Wow. Ayan guys, linggo ngayon. It's time for us to... Nasa yung ano, bagkuhan? Ayan sa loob. Ha? Oh sige. It's time for us to go to church again. Alam nyo naman ang Lakay Tracker. Trabaho, tapos family, home time, tapos church. Church tayo ngayon. Kasama ang pamilya. Siyempre kasama ko ang aking team sa pag-manage ng family. Si Mrs. Where's Baki? Mga pormahan ni Baki ha. Wow. Naka-glass pa. Uy. Ayan guys. Simba tayo. Mamaya pa guys yung biyahe ko. May pagkakataon kami magsimba kasama ang pamilya. Isang oras lang naman to eh. Careful. Go. O doon na lang kasi Dylan. Andun na siya. Yan na lang na. Where's Baki? Wala. Of the one super God. Great. Peace be with you. Si Baki. Ako. Naligaw to si Baki. 1 hour later. Guys, tapos ng church. Let's go home. Right, Ate Clark? Careful. Bakit careful? Hurry up, big mom. Okay. How does it go? Oops, sorry. Hurry up. Sorry. So, you guys all nagsimbak, nagdasal kayo? Did you guys pray? Baka naman di kayo nagpray. Si Baki nagkukulit lang dun eh. Baki, sit down now. Pupunta ko, walang food pa dito, bibili pa lang tayo ng ano ni Mami. Let's go. Uy, hanggat ano pa oh. Yan, sige. Ayan. Labas na tayo para hanggat wala pang ano. May pagkakataon. Guys, ayan. Uwi na kami ni Mrs. Mga bata, family. Tapos na ang church namin. At pagka may pagkakataon, church din tayo. Kasi na Sunday ngayon. Alam niyo naman ang buhay ng Lakay Tracker. It's all about family, trabaho. Siyempre ito mga ganito. Kasi ito ang routine ng family talaga eh. Regular family. Yan, uwi kami. Kunin ko yung mga kargamyento. Tapos hatid na nila ako sa trabaho. Alright, Hando? Alright. Everybody, so wear a seatbelt now? Yeah. Mommy, look, that let's girl go. is wearing Tams Taekwondo. Yeah. Right there. I know. No. Meron, nagtitikwondo. Nagtikwondo siguro yan. Go to Taekwondo. What does she look like? Did they now? Maybe it's That's the Miss Lee. Okay guys, tara, let's go. Miss Lee. Daw mo tayo sa bahay, kunin ko muna yung mga baon ko.
damit. Sabatid nila ako. Buti na lang kamo, hindi masyado busy ngayon. London Bridge is falling Alright guys, ayan. Magandang tanghali na. Nagbabalik ng Lakay Tracker. At syempre, andito na yung mga baon ko na pinagluluto namin ni Mrs. Papalitan mo yung aking mga beadings, Han? Papalit na rin kami ng beadings ngayon. Ayan. This time, may atid na ako ni Mrs. sa trabaho. Sa truck. Sa yard namin. Para tayo ay maghanap buhay na naman. Si Mrs. muna bahala na naman dito sa mga bata. Habang ang Lakay Tracker lalabas para hanap buhay. Let's go. Smells like fire. Yeah, and, I think there's a fire again. Meron na namang fire dyan. So, fire all over the place. So what's the plan this what's your grand plan this weekend? I don't know. So after you guys bring me to ano bang plano nyo, Han? Sana yung susi na? St. Lawrence. So what your mom? No. After you guys bring me to work, what's your grand plan, mami? Oh, magmamakdo daw yan sila. Makdo? Oh, I'm just walang kidding. katapos ang gastos pala ang magkaroon ng anak. Makdo pala mamaya, ah. Sahod na nila eh. Sahod ng mga bata ngayon. So What is i-treat ni Mimi. It's close, mom. I-treat ni Mami yung mga bata kasi dumating na naman yung kanilang pera from the government of Canada. Kaya Child tax? yeah, we will treat you. Mami will buy you something, and then the rest of the money she will going to put into your RESP plan. I do not. I told you. You know the RESP plan, right? No. The one that we showed you. Oh yeah, Ari, that one. educational plan tsaka life insurance nila. Educational plan. Lalaki ng life insurance na 300,000 per kids. O yung life insurance, mayroon din silang life insurance. Tatlo sila guys. May life insurance ng mga anak namin. Doon namin kinukuha sa ano, sa child tax. Kasama din yun sa education plan nila. Doon namin nila, kumbaga sa ano yung binibigay ng government. Tulad sa previous video natin, meron yang binibigay, binabagsak namin doon sa ano, educational plan at saka life insurance nila. Silang tatlo meron na. Kaya after 18 years old siguro ito si Bake, 18? tapos na yung kanyang life insurance. Kasi yung life insurance na kinuha namin dito sa Canada para sa kanila 20 years to pay lang, di ba? May 20 years to pay. 20 years to pay, ano na yun, permanent. Diretso na yun, nakuha mo na yung certificate mo na yun na meron ka na talagang ano. Kami naman ni Mrs. meron din kami yung sa atin, ano sa atin? Permanent life insurance. Permanent life Saka, insurance. ano yun, yung funds, yung may RRSP. Meron ka pang makukuha doon. Critical condition. Hindi lang life insurance yun. Yung sa atin. So yung life insurance namin, merong Pwede nalalansam yun. malansam mo yon at the age of 75. Hindi, 67 na. Oh, the age of 67, pag buhay pa tayo, at fully paid na namin yung life insurance namin yun. Makaka-start ka ng magpensyon, no? May pension. 67. 67, may pension yon kasi iba yung klase ng life insurance na kinuha namin ni Mrs. May pension pa siya eh. Barang bago tayo. Yung life insurance natin bago tayo sa Canada, ano lang yun, term eh. Term lang, Kaya no? mura oh. Mura. Pag namatay ka, Mamatay ka, dun pa lang. doon mo makukuha. At pagdating ng 20 years at hindi ka pa mamatay, i-renew mo yun. Lalaki Renewal yun. na naman. Lalaki yun. Dito lang sa atin kung ano yung term Ito natin. ngayon. Ito ngayon yung life insurance namin ngayon. Permanent. Kung Permanent. ano yung 20 years,
hanggang doon na lang talagang bayaran mo. At covered na yun hanggang 67. Covered ka na hanggang 67 hanggang mamatay ka na. Pag namatay ka, of course, hindi naman ikaw ang hindi para sa iyo yung life insurance, kundi para sa mga maiiwan mo. Ayun. Kaya mahirap. Kunti lang naiipon kapag andito ka sa Canada kasi importante yung mga insurance eh. Ito. Mahal mamatay. Kasi dito yung pagpapa mo, ano bang tawag doon? Arrangement. Papa-arrange mo yung kamata. Yung kabaong mo, kung saan kayo lilibing, babayaran nila yan, guys. Kasama na yun dun sa sa life insurance namin na kinuha. Yun ang magandang kunin yung life insurance na yun, yung pag namatay ka Permanent. at saka yung kapag namatay ka, kasama na yung dun yung ang tawag nito, yung pagpapa-service sa'yo, yung burol, meron nang magsiservice sa'yo, hindi na yung family mo pa ang kikilos. Sa'yo, malaki yung insurance mo, 2 million yun sa'yo eh. Ayun sa akin, medyo may kamahalan yun sa akin kasi siyempre driver truck tayo eh. Siyempre para sa maiiwan naman natin yun. Kailangan yun may insurance. Sa amin dito, kinukuha namin yung lahat ng ibinabayad namin doon para sa kaming lahat, life insurance namin, ako, si Mrs. at 3 mga bata, tapos yung education plan nila doon sa binibigay ni Canada, yung child tax benefits na binibigay ni Canada. Yan, dinidiretso namin doon. Yun lang kasing kagandahan sa Canada kasi kapag kayong anak mo masipag mag-aral, ang daming mga scholarship dyan na pwede lang high school pa lang marami na scholarship, full scholarship yun. Oo, yun ang kagandahan lang dito. Sipag lang yung mga bata. Hindi, walang gastos mag-aral sa grade school tsaka high school hanggang grade 12 wala. Hindi ka Elementary hanggang grade 12 o high school walang bayad, no? Clothing lang syempre. Sa Pilipinas kung ikukumpara natin, may babayaran ka na talaga doon, di ba? Elementary pa lang maraming mga project dito, wala namang project. Walang project ko. Wala. Ipo-provide nila yan kapag ka may science fair, kunyari mga science fair, mga na kailangan nilang drawing, po-provide nila yan ng school. School magpo-provide yung mga gagamitin ng mga bata. Ang kaganda, kita nyo guys kunwari cardboard na malaking pagdodrawingan nila. Mag-cooking yan, mag-karpentero, mag-electrical, school na magpo-provide nun. O lahat ng mga materials. Kung kami noon dati, kapag mayroon kaming cooking, mag-aambag-ambag kami sa school eh. Ganun kami dati nung nasa yung Pilipinas guys sino sa mga rito. Project, part ng project sa Pilipinas. Pagka may project kami doon, yung parang cooking, tinulang manok kayo, tignan natin kung paano ang mag-provide ng lulutuin nyo doon sa Pilipinas, yung mga estudyante, kung sino yung group mag-share doon. Dito sa Canada, provide nila yun. Provide ng school. Ngayon may project kayong parang upuan, yung kahoy ay po-provide ng ng school ng Canada, hindi yung mismong bata ang magpo-provide. Kita mo kasi nasali yan ng maggagawa ng bike, provide ng school yun. So yung assemble ng bisikleta, bicycle, yun sa kanya na daw. kapag ka na-assemble ni Sinel yung bicycle, kapag natapos yun sa kanya, ayos piliin mo yung magandang materialis na. Kailangan mo, Nel. Nice you think you'll be able to assemble a bicycle? Okay. Look what for the Napili yan siya piliin mo kung anong materialis. Yan, saan magagaling bibilhin nila? Provide ng school yun. They put into the school everything? Repairing it? Okay. Magre-repair sila ng bisikleta, yung parts ng bicycle na i-repair nila,
manggagaling sa school division, tapos pag natapos nila, nabuo nila, di mayroon na silang bisikleta, mayroon na siyang bisikleta. Kalahin mo yan. Maganda rito sa Canada. Di lang yun, maraming opportunity dito. Masipag ka lang talaga. Pag masipag ka rito sa Canada, talagang andito rin ang asenso. May tulong na from government, tapos masipag ka, gagaan ang pamumuhay mo. Pagka-college ng mga bata, kung hindi man kaya ang scholarship, may student loan. Dito pa sa Canada, kapag ka magka-college sila, itong mga bata, doon sila magsisimulang gumastos. Kung hindi kaya ng magulang magpapaaral sa mga bata, yung mga bata mismo, open sila sa loan sa government. Ayan. Hindi sila basta sisingilin hanggat hindi sila nakatapos at nakakuha ng trabaho. Kapag ka nakakuha na silang trabaho, doon pa lang sila sisingilin. Tsaka kahit sino naman, kahit ako, kung kahit ikaw babalik ka sa pag-aaral, pwede ka mag-student loan. Pwede. Kumbaga sa dito walang naluluma. Kahit matanda ka na, pwede ka pa rin. Ka-open dito sa Canada. Isa sa magandang country na maaari nating puntahan kung makarating lang kayo o may chance kayong mag-immigrate. Piliin nyo na rin ang Canada. Kumbaga sa ilista nyo na sa Canada ang Canada sa tinatarget ninyo guys na pupuntahan o planong applyan ng mag-immigrate. Ito yun lang kasi yung experience namin dito sa Canada, yun lang ang sinishare namin. Sa mga ibang bansa, Amerika or England, Europe, kung pwede doon, hindi namin alam. Sa US, hindi naman free ang healthcare doon. May bayad yung pa-check up nila doon. Dito sa Canada, free pa ang health dito, healthcare o health na Sa Amerika, yun. Kasi may kakilala kami doon, may relatives din kami sa Amerika. Hindi libre. Ilang beses si Clark noon na semento yung arms, si Sinil, semento yung wala akong kahit dollar na binayaran no. Walang binayaran kahit 5 no. Pati yung crutches niya at saka yung boots niya, hindi ako nagbabayad. Wala kang binayaran, yung mga ginamit na materyales na para sa paa niya, wala talaga. Ganda rin dito. Pag sa Pilipinas, nako, mababa na 30 mil na naman doon. Kung pabayaan mo yun, wala na, magiging disable na yung kamay mo. Kasi liliit, hindi na makagalaw yung muscle mo eh. Liliit yung muscle mo hanggang sa hindi mo na kayang galaw. Kaya nagpapasalamat nga kami kay Lord guys Hindi naman namin nakalain ni Miss makarating kami ng Canada. Madalas ko naman sinasabi sa inyo guys, alam nyo naman, isa lang akong nag-fishball vendor sa Pilipinas High school graduate lang, pero pinalad. And we use that opportunity wisely. Ginamit namin yung opportunity wisely dito sa Canada para umunlad-unlad ang pamumuhay natin. Oo. Ganun pa man guys. Marami din naman naghihirap dito sa Canada, lubog din sa utang. Ganun pa man guys, ang ibig sabihin dito sa Canada, hindi porket nasa Canada ka is magbo-boom ka just like that. You have to work on it. Kumbaga sa magtrabaho ka pa rin talaga upang sa ganun umasenso ka. Dito kasi kapag kung wala kang, hindi ka masipag din dito, average lang yung pamumuhay mo. Dito it's all about credit. Hindi ka makakakuha ng bahay mo, hanggang apartment ka lang. So yung mga kumbaga aasa ka lang sa mga kung ilan ang anak mo, hindi ka magtrabaho, aasahan mo lang yung child tax na binibigay ng government sa anak mo, hindi ka magtrabaho. Kulang din yun, kulang. Kami hindi namin inaasahan yung child tax ng mga anak namin or yung ibinibigay ng gobyerno sa mga anak namin. Hindi namin inaasahan yun. Hindi nga namin ginagamit yun para sa personal na namin kundi personal gains namin o personal expenses namin yung child tax ng mga anak namin kundi inilalagay talaga namin yun para sa isang kapakipakinabang na bagay. Siyempre truck driver tayo, di ba? Kahit papaano may kinikita, mambabayad ng bills at kunting pangkain, yun yung ginagamit natin.
Magkano ba nakukuha ng mga ating tatlong anak natin ngayon, Han? Hindi ko nasasabihin. Oh, hindi mo na sabihin. Sapat lang maitreat mo yung mga bata na pag gusto nilang kumain sa ganun. Kakaltasan ng RSP, life insurance. Oh. Doon napupunta yun eh. Hindi naman napupunta yan sa groceries natin. Oo. Kukulangin din. Doon na lang para in the future tatanungin nila tayo, may child tax kami ma'am asan na yung child tax namin? At least meron nga may papakita. But anyway, kahit naman kahit sa average naman ng magulang, kung wala talaga, kasi talaga yun pang raise naman talaga ng family yung child tax na yun, hindi nila po pwedeng itanong yun sa yung mga anak mong yun sa magulang, kasi yung child tax na yun binibigay sa magulang yun para pang Tulong. pang pang raise ng mga anak. Hindi pwedeng hilingin magtanong yung anak mo sa'yo, may binibigay si government sa amin dati. Hindi nila pwedeng tanongin yun sa'yo kasi hindi para sa kanila yun. May ibang bata kasi ganun han eh. Para sa yun, para sa magulang, ibinibigay para sa magulang yun, tulong para palakihin mo yung mga anak mo. Ganun yun. Siyempre itong ang mga bata kanina mula pagsilang yan hanggang sa 18 years old sila. 18 years old na binibigyan ng isang bata hanggang sa lumakihan. Hanggang sa 18 years sila. Pero hindi yun hindi yun parang tipong Pabago-bago yun. Hindi yung consistency ang ibinibigay kung magkano yung ibinigay sa iyo mula nung isinilang, ganun din hanggang sa paglaki. Hindi, nagbabago. Yung pagsilang medyo mas malaki konti kasi nga medyo pa yung baby. Hanggang sa lumaki-laki na siya, medyo paliit na lang paliit at base rin yan sa income yung mag-asawa. Doon yun kukwintahin kung magkano yung kinikita ng household nyo. Doon ibabase ni Canada yung income na ibibigay or yung child tax na ibibigay ni Canada sa mga bata or sa family. Ang tawag doon is yung child tax benefits ang sabi doon. Base yan sa income na yung mag-asawa. Kung maliit ang income nyo, mas malaki ang makukuha nyo. Maximum ngayon mga nasa 550 maximum yun. So pinaka maximum ngayon ng isang bata guys, 550 ang isang bata. 550. Kung meron kang 5 anak, kung magsunod-sunod, taon lang ang agwat, o di may 2,500 ka na buwan-buwan, mayroon ka ng pambayad ng bahay mo noon na mortgage, mayroon ka ng, let's say sabihin natin ang mortgage mo 1,000, kasama na bills mo doon, kasi mababa lang naman ang cost of living sa Canada. Pangalawa, mayroon kang loan ng sasakyan, monthly mo nasa 400 lang, di may 1,500 yun, may 1,000 ka, yun yung titipirin nyo na lang na na i-grocery ng mga anak mo kung wala kang trabaho. Yung 2,500 na yun sa isang buwan, kulang na kulang pa rin talaga yun kung tutusin. Kasi ang grocery dito mahal, no? Ang mahal na, naku po. Kailangan mo pa rin magtrabaho, pero kung wala kang trabaho, tamad ka, wala kang magagawa. Family of 5, average maximum ay minimum natin per month is 1,200 grocery. Yung grocery namin, kaming 5, Di pa kami kumakain ng restaurant. 1,200. Bihira ka mo kumain ng restaurant pag may birthday yan lang. Ano yun? Minimum per month. Minimum namin sa bahay ang grocery 1,200. Minsan sa karsada napapabili pa ako, pero hindi naman ganun karami. Kasi nauubusan ako ng baon. Kasama na yun yung baon ko. Nung binabaon ko katulad ng mga dito. Kasi mahal ang bilihin din naman dito guys. Yung bilihin talagang pamahal ng pamahal. Parang Pilipinas din. Magkano isang sardinas sa Pilipinas? 80 pesos ang sardinas. Mas mura-mura pa nga dito kasi 99 cents Magkano yung 99 cents?
kung $1, equivalent 40. sa peso 40. Samantalang nakakabili ka ng sardinas dun 80 ang isa? 99 cents. $1, ganun. Okay, so Talagang kung $1. kinukumpara ni Mrs. yung sardinas sa Pilipinas, magkano na bang sardinas sa Pilipinas, Hindi ko guys? lang alam, baka nasa 50 o 60. Oh, sabihin na lang natin 50 pesos ang isang sardinas, yung regular lang. Dito sa Canada, yung mga AAA yata yun, nabibili namin may 69 cents pa nga eh. 50 cents. Kumbaga, ang $1, 1 Canadian dollar, ang kapalit nun is 40. So, yung 50 cents, di 20 lang. O kung sa Pilipinas yun, hindi ka siguro makakabili ng sardinas na 20. Wala na no. Minsan pagka hindi may iwasan compute, parang mas mahal pang bilihin sa Pilipinas. Parang may mga mahal na bilihin sa Pilipinas. Pataas na ng pataas. Magkano ba isang kilo doon sa Pilipinas? Magkano ang baboy isang kilo? Nasa 450. Oo. 450. Dito per pound is pagpalagay mo $3 ang per pound. Isang kilo $6. Pare-pareho lang. Oo, 200. 6 Pare-pareho times lang. 4, 240 lang yung isang kilo. Matindi rin tong Pilipinas kasi ma'am ratio eh. Perap na lang, perap talaga sa Pilipinas. Umuwi rin naman kami. Isang kilo doon, 400 yata na eh. Depende pa sa klase yun. Sa Maynila, Lempo, buto-buto. Ayun talagang magandang klase ng parte ng kung baboy bibiliin mo. Siyempre, kung depende titignan sa mo, parts. Pare-pareho lang ang presyo Canada at saka Pilipinas. Di ba mayroong nag-vlog tayo ng manok nung isang araw eh. Mas mahal pa yung manok na doon kaysa dito. Oh, Oo. Sabi niya 270 daw isang manok, dyan 240 lang. see? Oh, yun guys, no, dito na kami, malapit na kami. So, ang mangyayari, si mami na muna ang bahala sa mga anak namin dito sa bahay habang ang lakay tracker luluwas para kumayod. Mami, no? Yan. Alright guys, ayan. Andito na tayo. Let's go. Pasok muna ako doon tapos sabihan kita. I-check ko muna yung ano doon. Ayan guys, balik biyahe tayo. Okay. Kordata. Wala naman tayong pinagawa eh. Hinabot din ako ng ano guys. Siguro mga 4 days din siguro tayo dito sa Karsaka. Dito sa bahay. Sabi nila, okay na daw yung ano ko eh, ilag ko. Pero syempre bago ang lahat, warm up muna natin to. Tapos buksan ko, i-check ko muna dun sa ano, check ko muna dun sa loob yung ano, yung truck natin. Makina natin, checkin muna natin bago lahat. Alright. So check natin. Kompleto pa rito yung ano, yung nasa max level pa, no? Oh. Okay pa yan. Ilalim, wala nagle-leak. Yun lang ang make sure natin dito sa unit. Tapos ayan, baka sa pagbabalik ko siguro or sa ano na, sa pa-safety na ng truck. Next month na guys, ang pa-safety. Yes! Yun. Lapit na. Okay. I-check muna natin ang langis nito. Bagong lahat.
Okay pa, nandiyan pa sa may ano, nasa max pa. May team na. Oh, pero okay lang, papa-change oil na tayo. Okay. Ilalim. Okay, ayos pa. Okay pa si Cordaps. Okay pa ang Cordap. Yeah. Yan. Airbag niya malambot kasi siyempre walang hangin. Ayan. Mag-bye-bye na muna ako sa mga kids. Guys, bye-bye. Open it. So si mommy is going to take care of for you guys for now, okay? Batite. Bye, Pa. Enjoy your work, Pa. Yeah. Work hard for family. Okay, Ate Chanel. Don't miss around in the school, okay? Be okay, okay? Alright. Hatid mo to mama sa akin. Dali mo na lang doon. Bye, bebe. Tumulong ka na dito, nak. Nak, pakitulungan mo muna si ma'am. Abutin ko doon. Yes! Abutin ko doon. Start natin. Yan, kayang-kaya. Hindi naman malamig kasi. Kayang-kaya. Okay. Alright, nak, okay. Oh, sige. Oh, teka. Uy! Oh, maganda. Ay. Pagpapalit pala si Macy's ng aking mga ano. Hold on. Mga aking mga beadings. Tubigan. Up. Yun. Grocery. Dito na. The egg. Careful. Yun. Basurahan ko. Okay na? Sige yan. Okay, ikaw nang bahala maglinis yan, Han. Okay. Ayos. Alright, Han. Meron ka ba rito yung... Ay, ito pala. Sa ano lang ito, ang taas. Iwan mo lang yan, no? Diyan ko ilalagay yung mga ano. Tapos mo lang nilagay. Papalitan mo na lang yung beadings natin. Sige. Yan sa ilalim, Han. Maingay ang isa, tanggalin mo. Ayan, isiksik mo lang dito. Diyan mo lang isiksik yung maliit.
dyan sa pool, pasok mo lang yan sa loob. Ayan. Maingay kasi yan eh. Ako na dapat yan. Ikaw na? Oh, malakas si Mrs. Guys! Malakasan. Oh, parang wala lang yun. Parehas kasi kaming nagbubuhat yan ni Mrs. guys eh. Wow! Kung buhatan lang labanan, nakabaw! Yes! Parehas niyang kinukuha yung mga binubuhat ko eh. Siyempre maraming time si Mrs. magbuhat eh. For health, sabi nga nila. Ito lang muna ito. At nilagay. Okay. Okay, ito ba yan, Han? Dumi na yan. Hindi ko kailangan to, Han. Kunin mo to. Oo, lagay mo doon. Kasi ayokong masyadong maraming ring abo-abubot sa ano ko, sa... Ano, lagay mo dito. Tulong-tulong mag-asawa guys, tulong-tulong. Tapos ka na mag-trip-trip? Hindi pa, nandun pa yung ano ko eh. Tractor lang ako, nikuta ko yung tractor. Pero yung trailer, hindi pa tapos. So paano Mrs? Ikaw mo nang bahala sa mga anak natin ha. At ako'y maghahanap buhay muna. Alam mo naman ng mister mo eh. Bahala ka muna sa pamilya. At ako'y luluwas at kakayod muna. No? Sanay ka na sa ganyan. That's what our family do. Yes! Ang pamilya namin. Meron tayong thumbnail. Hanggang sa likod. Kating ko na lang. Ka. Na? Ano to? Big sheet? Okay. O dalhin mo na to, Han. Oo, kasi... Hindi ko na kailangan itong hindi naman masyadong malamig kaya dalhin na ni Mrs. yan. Balutin mo na. Hindi na, ganyan lang yan. Isang balutan na yan. Balik mo na lang dito. Teka, balik. Pagod na naman ang tulugan ng lakay tracker. Bago na naman ang tulugan ng lakay tracker. Yes! Mapango na naman ng tulugan. Sayang, wala ka dito eh. Wala si Mrs. Segan guys eh. Ano naman ba ang makakita dito? Hindi mangyayari yan. Faithful tayo, honey. We are very faithful. Hindi tayo malas guys. Ay kasabihan eh, kapag ka magluloko-loko ka sa pamilya, malas yan. Malas yun, malayang swerte na. Malayong swerte na. Kaya hindi tayo pwedeng magloko-loko sa pamilya. Lalo pagka ang asawa mo eh katulad ng misis ko ha? Baka mamaya naghamon ito ng hiwalayan eh, ibibigay lang niya sa akin isang lagnat lang ng, kumbaga isang roskas lang ng gulong ang kukuha ko sa mga naipundar natin eh. Siyempre dito sa Canada kasi iba. Scroll lang makuha ko. Screw, lagnat nga lang ng truck ang may bibigay niya sa akin yan. Oh, yan ang parte mo sa ano, ari-arian natin. Ganyan ito sa Canada guys, ganito. Ano may diferensya nito dito ah? Maano lang yan, kulang lang yan sa pampadulas, alam mo na. Try ka na lang namin doon. Sige. Wala na dyan. Wala na. Ito pa. Teka. Alright guys, ayan. Nakuha na lahat ni Mrs. Baba ko, paalam muna ako kay Mrs. Halik, sabay hug muna tayo kay Mrs. Halik, sabay hug muna tayo si Mrs. Halik, sabay hug. Okay, bye bye. Guys, I'll say goodbye to all guys, say goodbye all to Papa. Drive safe. Yeah. Drive safe. Bye. Bye. Sige Han, kiss muna ako. Ingat ane.
Sa bayhag muna. Kiss si Mrs. sa bayhag. Sige Han, tayo na lang ako para mabuksan doon. Ayan guys, kukunin ko lang yung aking trailer nandun. Tapos diretso na tayo sa Calgary, Alberta. Calgary, Alberta tayo guys. So magpaalam na muna ako hanggang sa muli natin pagkikita. Thank you for watching. Ingat kayo lagi. Pag may pagkakataon, simba-simba. Kasi si God nandyan lang para sa atin. Peace up guys, bye! Lakai Tracker.